So ito pag-check ng starter guys, kung okay ba yung starter. So tabi ito yung negative, so ito yung positive battery. So ito yung kabilang terminal ng solenoid. Ito terminal dito papunta sa coil ng sa rotor armature ng starter. So ito yung galing sa susi. Pag start mo, halimbawa ito, yan. Kita ba? Kabila tayo. Yan. Honda Pilot V6 engine. Ang problema to ay starter maingay. Yung tunog na starter guys. Merong sabit sa huling andar. Pag umandar na yung makina, sumasabit siya. So andun yung starter niya guys. Ito, yun ang starter niya. So malamang alisin itong sa intake, sa air cleaner. Ito alisin itong cover, yung cover na to, yan, alisin. Malamang pati yung battery, dito yung battery sa baba na to malamang alisin din. Ito bali guys yung bracket ng hose, agitator hose. Meron itong bolt na 10mm. So kailangan mo rin ng socket 10mm para matanggal ito. So ito guys, ito yung wire nung galing sa ignition switch, yung sa start. Kailangan mo na ng panikwat para matanggal. So may lock pa ito sa akin nito. Ito yung wire, ito yung galing dun sa ignition. Ito. Tapos itong wire, itong wire na to, ito yung galing sa positive ng battery.
So kailangan mo rin ng 12mm na socket para matanggal ito, para malugan. So kailangan nyo rin guys na pigilan itong kable na to, kasi matigas to eh. Kung minsan pag first time siyang alisin, matigas, baka mabasag yung bracket ng solenoid, yung sa may bolt. So bago nyo pala guys tanggalin ito, kailangan nyo munang di-disconnect yung negative ng battery para hindi siya mag-spark. Huwag nyo kalimutan alisin yung negative ng battery. Ito yung kalisa positive ng battery ng wire na to. Ito nung isa yung ignition. So kailangan natin ng 14mm na socket para pagtatanggal ng bolt sa taas ng starter. So dito siya matagpuan yung ito, dalawang bolt sa taas yung isa, tapos yung sa isa sa baba. Kailangan natin ng extension para matanggal. So, kasi medyo matigas lang ito kasi unang kalas. Bali, ito yung bolt guys nung sa taas, ito number 14mm. Tapos sa baba meron ditong bolt, isa din bolt din ng starter, 14mm rin to. Ito yung bolt guys sa taas, sa baba. Bolt ng starter sa baba. So dalawa lang naman itong bolt. Madali na siyang alisin. Kasi dalawa medyo malag naman itong harap. So meron siyang plate na manipis. Itong kulay itim. Malambot na naman ito. Sikot nyo lang ang screwdriver. So dito nakapisto yung starter na guys. Yan na dumi, mga buhangin. Yung may gear na yun, no? Yun doon na tama ang Bendix gear. Yun na yung flywheel. Yung may gear na yun. Ito na guys, ating bubuksan ng starter. So madumi siya. Ayan o, natuyo na yung grasa. Ito kaya hindi na mabalik. Ayan o, dapat siyan pag palo ng solenoid, ganyan siya lalabas, tapos babalik siya. Yung matigas siya bumalik o. Ayan o, hindi ka bumabalik. Ayan o, dapat pabalik-balik yan. Malambot dapat yan, yung ito may gear na ito. So ating buksan itong kailangan mo ng T25 na Torex, yung flower. So ito para matanggal ito, mga ating alisin muna natin to. So ito yung may magnet guys. So ito yan eh. Ito yung yoke with permanent magnet. Ito. Kung sa mga lumang modelo, ito yung may field coil, may rewind yung loob. Tapos itong isa, ito yung armature nya. Ito yung armature. Tapos yung sumitakip na to doon, yun ang carbon brass. So tanggalin ko itong takip na to, yung sa itaas, para makita na yung carbon brass kung makapal pa o maiksi na. So mahaba pa yung carbon brass nya guys, makapal pa.
So di na kailangang alisin. Hindi ko na to kasi may spring itong spring nito, 4 na spring. Hindi mahirap to ibalik pag tinanggal. Kaya hindi ko na alisin. So ito na lang alisin ko yung bolt ng solenoid. Tornilyo, nut pala. So medyo matigas. So kailangan pa tang alisin itong shafting para matanggal itong gear na to. So, mayroon siyang bolt itong tornilyo maliit. Tatalisin natin. So tiya tayo naghawak sa shafting. So ito nga, yan o. So itong sa baba, takip, rubber lang na to guys. Matigas. So kailangan sigurong itulak to guys. Yan. Tulak pa ba yung shafting? Yan. Dito guys may spring to dito sa taas ng to, washer. Yan, wala siya itulak para lumabas. Yan. Diba? Ito yung madumi, ito linisan. So yan o, spacer saka spring. Spring saka washer. So dito yung nakapasok kasi malambot naman siya. Sabihin yung Bendix gear. Ito guys may spline dito ano, para hindi siya umikot. Ito yung lock mo. So ito guys yung fork ng solenoid. Ito yung tutulak sa Bendix gear. Yan o, bababa siyang ganyan. So may guide naman siya. Kaya hindi pwede magbaliktad. So tatama ito sa may plunger nung solenoid. Yan o. Pag higa pa solenoid, hila niya na pataas. So may ito, kailangan pa ito alisin. Ito, kailangan pa ito alisin. Sikwatin. Yun na. So hanapin ko may marking. Wala na, baliktaran siya guys, pwede siya baliktaran. So ito yung Bendix gear. Ito kailangan linisin. Madumi na. Saka itong housing niya, madumi na rin, kailangan itong linisin. Tunggasan ng gasolina para matanggal itong mga buhangin. Ayan o, dahil buhangin o. Kaya hindi na siya bumabalik. Ito yun ang grasa. So ito guys, tunggasan ng gasolina para matanggal itong mga grasang natuyo.
guys, assemble na natin. So ito muna unahin natin. So, huwag kalimutang lagyan ng grasa. Lagyan ng grasa to guys. Itong shafting ng Bendix gear. Ito yung pork guys, lagyan din ng grasa. Ito yung tutulak nung sa Bendix gear. So may guide naman siya guys, di ka pwedeng magbaliktad. Ayan o, may marking siya nung katama nung plunger na solenoid. So lagyan yung grasa ito. So ayun guys, malambot na siya. Bumabalik na. So ito, baliktaran naman ito guys. Walang wala siyang kahit maalin. Baliktaran siya. Guys, may guide siya dito, yung shafting niya. Ayan o, tatama sa guide. May spline siya itong dulo na itong shafting niya. Ayan, dito. Ayan guys, o, ayan o. May gatla. So, matigas. Puno siguro ng grasa itong itong itaas na ito. So atin mo nang bawasan ang grasa. So ayan, okay na, malamot na. Nagbabounce yung grasa guys pag puno yung butas nun sa itaas. So atin nang ilagay itong bolt nung sa shafting. So guys, malambot na siya, tataas baba na. Yan. Madali na siyang bumalik. Yan na. Okay na. So ito guys, may guide. Yan o. Meron siyang konting contel. Yan o. Yung guide niya para sa yan o. Para hindi siya umikot-ikot.
tignan mo nyo guys, ikutin nyo ng ganito para malaman nyo kung starter ay okay, kung malambot siya, walang sabit, kung walang sinasabitan sa loob. So hello guys, itong starter natin may tatlong terminal, isa, dalawa, tatlo. So ang isang terminal, ito yung papunta sa battery or galing sa battery, yung positive terminal ng battery dito nakakabit. Tapos itong kabilang terminal ng solenoid papunta sa starter motor. Tapos yung isang terminal naman itong maliit, yung ito yung galing sa ignition switch. So yung ground, ito yung itim, yung ground. Maalin dito sa lahat ng katawan ng starter, ito yung body ground, ito lahat ng bakal. So ito yung pag-check. So itong pula ay positive ng battery. So checkin natin guys ang starter. So ito yung galing sa positive ng battery, itong pula na to. So guys, wag yung ingatan nyo to na wag lumapat sa bakal ng battery, ng starter. Maalin dito sa katawan ng starter, wag lumapat to kasi positive dito. So mag-i-spark siya. So ito yung galing sa yung isang terminal, ito yung galing sa ignition switch. So ito siya. So ito yung pag-check. Ayan guys, umiikot siya. Pag tumalo yung solenoid, lalabas itong Bendix gear, papasok sa flywheel, yung Bendix drive, aatras siya, lalabas siya, papasok sa makina, madala yung makina. Saka meron din pagtotrouble dito guys. Kung halimbawa yung starter ay lumalagutok lang, ganito lang siya, na meron namang supply dito ng battery. So ang problema nun, subukan nyo munang irekta itong terminal itong isa. Rekta nyo, hindi yan dadaan dito sa solenoid. Kaya rekta nyo to. Pag ito yung umikot yung starter motor, yan na. So umikot yung starter motor, ibig sabihin may problema itong solenoid. Pag ang symptom niya ay lumalagutok lang, ganun lang, tapos hindi umikot yung starter, yung makina. So try nyo munang irekta itong starter. Pag umikot ng ganyan ng starter, ibig sabihin ito solenoid may problema. Yung contact nito sa loob, yung contact point sa loob, ayaw na maglapat, hindi na siya naglalapat ng dalawa. So yun lang guys, ang isa kong tip para sa inyo. So ito, kakabit ko na ito. So ito guys, ating balik na yung starter. So huwag niyong kalimutang ibalik itong spacer, yung washer na manipis nito.
check the sounds. Check natin guys yung sounds ng starter kung okay na ba. So okay na yung under niya guys, wala nang sabit. Ang ganda na yung ikot ng starter. Yun lang ang problema, ay madumi, napasukan ng buhangin.